Gingo nila ang balos mulabaw. There's a lot of many people say the counter puncher is a very good. It's a very good move. Abi ni mong nagkapabor na ka. You thought you have a favor, Apan, padulong na di ay si Karma. but the grasshopper is coming to town. Mayong adlaw kaninyo, dagol ug tanini. Good morning to you, Tanini and Dago. Itago na lang ko sa pangalang Vilino. My name is Bellino. Musulti pa ba ko nga engineer ko? I'm not saying that, but you know, I'm engineer. I can say. I can see. Isulti pa pala ko, ano? Sa din na yun, sa mga pananani mo, kaya dito ko din sila. Hindi na pagkakamaluan na. Anong yung ginaingon-ingong at Chok Boulevard ba? Ing anak kong nabati kay Rosan. You know, you say, yeah. Sisi. Ang gingon nino, yung hindi ka at the Boulevard, yeah, like that. I'm feeling that good. Rose M. Oh my God. Ganahan kay ko ni Rose Andolanday. Kay murag yun sa lawas ni Angel Oxin. I can feel it, but you know, I like Rose M. Rose M is like angel. Yeah, bodybuilding like an angel of sin. May pagkatangkagon lang ang dunggan. The air is like a side mirror. Tangkag ba? Side mirror. Tangkag ba side mirror yan? Apan mo na naganahan ako niya. Yes, that's why I like her. Nali apan Dolanday. They have a grasshopper, Dolanday. One grasshopper, rather. Apa naman? Nanasay kaipon nga si Raymond. You have, in short, a live-in partner. Yes, Raymond. Apan wala kumuhunong. But I can stop him! I can't stop him loving her. Wa kumuhunong atong makuha na ko si Rosan. I can't stop in the name of love. Until I get the heart of Rosa. Apan, dinhi nagsugod. Kining gapnod sa kong kinabuhi. But grasshopper is coming again. And it is a sort of the stagnant of my life. Okay ba mo? Ini, may tabo. And you know that? And you know? And this is what happened.
na kong eyelashes eh. Tart, asa ka tart? Start ka na nga. Blackout ko, mato kong NSO. Kinis, yan, as G's na. Dapat ganyan pa kanila. Lakaw sa iyos buntag. Ay, sige lang, okay lang, okay mga kaila dito sa NSO nga, pwede na ako doolan. Wala ba, jog ka? Ya, pula di kini mga bilay, kumanto ka gilis, Ay, kung mo na, start ka na. Dili mo ko din mo na. Alam, presentable ko pag anto na ko dito kay palubya ka diya nga basta inito dagang kay na birth certificate nya maglinya-linya ay man nga pag-abot dito uy gupahan ni bihan na eh di ba pero kung si Jealousy sa kung tanaw lang Tart, paminaw ba? okay naman yan Kuha ra mag-birth ang leggings sa Tiger Magkuha ra mag-birth certificate. Kinahanglan, ingana man mo itsura. Mawari, komportable mo ko ni Tart. Ay, kukugot, ikaw ba? O sabi gusto naman, ikaw mag-leggings, ikaw mag-leggings, Sige na, sige na. Ano ba? Padayon. Di manggo, di kayo mo kung kanuanon? Himingaw lang kung kunin mo. Good ka ba ba kasi kung trabaho? Ay, hindi So, ko. hindi ka sa kuwas din, wala akong nga, gamingaw ka. Hindi kayo mo ko ba? Ikaw kung imo ko, serya akong inaana. Malaki na po taana, apon. Samang ka, oy, narabutan is palay, God. Nauna ba? Every weekend na gumuli. Gaya kong Jinsan. Ako, kabalo ba yun ka tayo? Huwag ko nagbinuang pangutan na pa na si Beryl Musca. Kabalo yun na siya. Ay! Sabay-sabay, may kanang mga sa veterinary. Wala, may binuang ni mo. Kabalo ba yun ka ako? Trabaho. Kabalo ko na, Tart. Ang ako lang kiyang sa imo, ha. Di ka ba kuban-uban itong mic nga, mga amigo, mga ragas ka. Wala na ko sabay si Beryl lang mo masabayan. Kay, balubya ko gusto abilidad na totohanan na to. Grabe ra ba kayo to? Musimang ra ba itong dalan? Ano na ganun ang storya ng ngana. Bin, maluoy ka ba? Maluoy na ng tao diya. Hiluna na sagdihin na. Ay, may magkuban-uban na. Tatay ka, ha? Ako ang good card. Pero, si Mana rin sa magkita. Tapos wala ka o pidyo ka. Kung sabi na ako na dunggan, be, nga maski magkapasapit mo dahil sa Santa Cruz ka na nga. Kumano, kaya ka na magkakabog bangos, subasog bangos lang ko inire. Ala nga mo kasi black mole, kasi may maguban-uban ang singalan na diya, be, nga naman. Di ka din sa nasa mga na magi, magiging Oh, nya mapit ka na winere diya ay. Ha nga, kabalo pa ko na nga. Bisag under na siya siyang asawa sa ubangan. Pero kuya pudra ba nagpalumano na? Ay, nagunan si Kwan. Sabayan nagunan ko ng matahan. Nakiluoy po doon. Pariyara ba niya yung gagawin niya nga katusikag mata? Huwag mo na siya lingaw. Good mo si Kalingaw. Magsige naman na siya panak kung bangos. Sabayan naman na din mo na. Nakaanak na siya ron. Wapapon kay. May bangos kay nagkakanak. Ay. Kagudi mo eh. Doon ang God. Start. Sige, ano na lang. Para magsabay ka mo na. Ubanan na lang din kagiris. Ayaw. Di ko. Ako na lang. Kay kabalo, biyadyo ka. Wala ka nis balay ka. May biyahe ka ba may kagagayan? May jinsan kung ikan. No, mga na may aganan, palong ginsan. Yeah. Sige na, katong na dito kayo. Maduro ko. Kabalo ba ka nga. Magbiyan na diya. Ubanan na lang din. Kaduol ramang kinaram ta diri si Buhangin. Duol ramang kina diya. Sa mga ubanan ka ba? Mag-away patatar. Di na ta mag-away, ana ba? Ay, kung kinanak. Sige, palakon ka pero balik ka dayon Wala ka ha. ng sinilas ron. Balik ka dayon ha. Kung ubay, ko dayon lagi. Ano sa may sultan mo sa mga kalibin mo si Weimar. Imo ko nga. Ato ministro. Tuod sa iso ko tis kapagyo. Okay ka, lo. Nya, sama-sama sugdan na lang doon. Dali, nagli. Kadali lang kay igag kayo. Tiit mo kanya akong leggings pa. Paggali ba, kaya rin ka ito nag-iuram daw kung aming mo. Basta kay ayaw juga katulog. Kung matulog ka, rumon juga din eh. Kaya ang kinibili sa kuwan. Na,
Aning-aning, aning-aning-ing. Sabi na ko, ikaw, Rosan ba? Sumukal. Kadali. Bay. Boss, ako na si Jordan, boss. Pwede ka na ikon, boss. Bay. Galaw ba na ba? Ako to, Nagpagsiwag pa man akong flight. Akong ipiton. Ako yung boss na. Yawan mo, boss. Ano ba kasi tutoy mo wala, boss? Jordan ako pangalan, boss. Pwede man na ikon, boss. Jordan ba na lang ko sa mahukon? Sabi, boss. Kasabi tagal dito, boss. Magtakan, boss, nilong, boss. 70 do. Ay, nasigig ko sa mukha. May huli. Boss, isugur ako miniboy, boss. Sabok. Sabok. Ini mo ito. Hanan. Pasensya mo, ikaw ba kabalo bilang itong oras na to, dili-dalian na ba yun eh? Dali. Oh. Oh. Gusto mong pagkantugin ni Sultan, kakuha ka. No. Kuha kang birth certificate mo. Kuan lang, ingon pa siya, process pa daw kay, na rin na mali sa kuang kuan, na kuang middle name. Pero sa gila, tag, pakuha na ako, mga sunod adlaw siguro, from lakaw ko, tas, matukog kuan, matukog kaning NBI. Isa ang good, Bill. Ano na nga mga requirements? Di ba yung gusto mo nga di lang ka matrabaho? Kaya, Dili, kaya tikabuyon, ikaw akong prinsesa, di ko gusto mahago ka. kabalo mo. Hindi ka sa balay. Pakuha na, tag, isa, may siguro sa mga taon na good, pero, pangkuan man na, dipinsa raman na yung mga credential, na ba? Kinahanglan magyug ka nga mukuan ka na. Diba? Di mo ganun kinahanglan pa ng mukuha na. Di ba yung ko nga, ayaw nagtrabaho. Namo Kailan kailan ka na kay plano mo trabaho, di? wala oy kay kabalo biya ka. Nagkuha ka ni sila si Rex o si Gonggong o kanang kuan. Kanang NBI nga bisag narana sa diri. Saka si Rex mo matong-mati makuha NBI. Ah, sige, ano na lang. Pasaman. Kuyog na lang ko ni mong BI. Di ayo Dili na. kay sabayan ako si Usaying o si Rafi ba kay mukuha para to sila. Sabay na lang mo. Ayo, dili kay ani magunata. Kami na ba? Kani pagkuha na kong NBI dito, napakuha to Di dito. ini Facebook si Rafi na daw sila dito ron kay kuha nila NBI to si Uwak kay sige na daw kahit. Ay, ano na lang. Uban lang ganun. Dili tayo, nani tayo. Ako tayo, pagabot ako ito, kuha man na dayon, di na ako magpaabot pa mong kuha na. Ay naman, sunod na lang na sa bayit. Pwede na ni mo ugma, pero ako lang kuha kay, karon ko patuon. O di uban lang di ka, di lang ko adto dito, lang mo sabi. Ayaw lang, kike, abili mo sortiyan ta kata, kahasol na kayo niya. Ikaw, may pahuway ka. Ano ba kasi kang biyahe, dahil ako pagod. Sila kay mulakaw na ko, mulakaw kay wala yung oras, oh. Puta sa ko ni bayanan, di ba? Hindi ni anomalya ginabuhat ba? Mo ginigo ka na ako sa mga sweetheart ba? Hindi na punta sa kanto, na punta sa ilan ni George. Pag-abot ba ni mo dire, kaya kung may nauna dire sa kwarto, paggikan ba ni mo, kuhan ka ng ulan ba? Oh, ulan ba yan dito si Chad? Mas basta lang ato, kaya bisin bubaha na po dito, tanggong. Matanggong na po ta. Griscube ako sa kong, Griscube ako dito sa kong, padres ako ang amigo nga, ang mekaniko nga si Wing Wing. O kano? Sige na kay, sige ka puno ang ulan dito sa gawas, eh. Bukit ka lang. Nisabay ko doon na nang... Kasi ang pakikakuha na ulan, pangilan na si Dharma.
Bully-bird! Atot na! Sada. Bas, usa man, kumpirmado. Ano ba sa? Sugas ang labis. Kumpirmado confirm kayo ba? Ano daw? Ah. Nakagib sila diya sulod. Bas, Dalo ka. Kaning aktora, boss. Kuan man ni, engineer man ni, boss. mao ba? Ha? Dili niya katong architect nga ang mga kauban ng itong engineer ni. Bas, Nya, sa kaya nagkukwarta diya kay muli na ko. Para atot ba? Atot na! Balik pa dyan, dyan, pamada. Pamadahe ta diya para walop ba? Para tuloy-tuloy ang gana ba? ah, Pledges, man? 500 na rin, grabe. Dengan Ricardo kani secret agent na 500 na karon ko kita agent. Sige na boss, actress, okay kayo. Atot, atot. Atot. Sige. Atot ba boss? Ha? Boss, papan sa kita na Very good, very good. Sir. Ikaw man ba? Ikaw ba? Saban, boss. Ay, si Palabian na makahiya. Do, kay... Madaot na ka na ba? Ay, di man, dahil tayo playboy. O di, Buwak, gusto sige. Sama na. o di hindi ka masakpan kay... Abi nilang babae ka, nga nagsalasayal ka. Halata kay Kawis. Sige, salamat kayo ah. Okay. Ayaw! Gilinglar ko ni mo. Di ka tinood. Sa dili. Di ka tinood. Pagkuha ka ba, Pili? Time nila tinood. Time. Kumalo ko sa kasakit akong gibati. Tinarong ko sa trabaho. Kauta na to si Beril na kung buhi. Ito siya, mga hinti nga kauban ako na kung buhi. Pamugina sila. Kauta na si Ronil na kung buhi. Kalo na kayo man magkana. Pisumbok tayo mong kumpare nga di. Doon! Dito dagat. Katamatog dagat ka mga kapal. Hindi siya ang sumbong. Paano? Ayun nagdilan. Muna ko. Sige. Pag-ipon mo ng engineer ni mo. Ayaw ko alam ang istorya. O sige! Toma ka lang mo gusto. Okay, fine, whatever. Magbulag ta! Pwede magbulag ta. Magbulag ta! Pwede magbulag ka rin ta. Layas, Dre! Layas. Dahil ko layas. Layas! Hindi mo layas ko. Ako ay malayo lang. Ako palayagan mo? Gani. Magbulag ta. Magbulag ta! Layas! Local na tali mo. Lukon ko rin mo. Kita ko trabaho. Kita ko trabaho. Yes. Ay na. Salamat ko. Wati ka pakasli. Ano man? Ano man? Magbulag na magyabot ta. Bulag. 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 Magbulag ta. Lakangay ha. Lakangay. Pareho niya ha. Sila rin mo. Asan mo? Ay. Kung palit mo, magchismis mo. Dili ko sa palit ng kuryana ni Minoma. Hindi mo ko tinunod. Hindi. Ay, nung baka engineer, nag-ipuli din ni Rose ang karimat. Uy, di naman sa ganang tahimpi. Ipuli niya niya. Di naman na po yun siyang balay, di ba, Mega? Ulit! Walain pa ba? Kay Bamos, pangan, engineer. Wala kami masayo lagi. Kuwan ka na mo na. Wala mong radar. Bilin no pangalan na. Ito mo kung wala si Smosa. Ikaw na mo lang kaya ka doon?
papel. At inispuso gini mo nung, oy. Kabalo na ko sa inyong tirada do. Ay, senyorya, pero senyorya kasi, ayun siya. Oo, ispuso mo na, no? Di tayo na. Ato si SG Manuel, magtalikod mo rin na ikaparisa. Ngita na ako sa kong video, mamaog dyan. Kuya kang sampot mo, wiggle, wiggle, wiggle. Ani mo sampot, ituwad-tuwad, wiggle, wiggle, wiggle. Ay, oy, kami na kay Manumba. Tama o yan, malaki. Pamalit na mo, kay. Mutanaw pagkukuhan doon eh. Mutanaw kung sabong sa internet. Uy, sabi ko kay girl, no? Sabi kayo sa sabi girl pa. Kasi yung makaya na lang girl pa. Lamang tas kaya ako nila po, ay. Sabi mo yan si Mike. Ay, napalabigan yan. Nanghangyo na lang ako yan. Ay, na lang siguro. Uy, sabi mo kong klase na Mike. Right. Alam mo yung feeling aning nasolo nagkana ko. Sweetheart, di ba? Si Tagi, muna akong gingon si Muha, nilayan na naman akong kuanang kasi Remart, kita natin eh, di ba, anak? Magtagbaw tang duha, di ba, kung panimalay. Kani mo ba imong balay kayo? Siyempre, engineer ko, ito ni padakan extension na dito loyo, nya ang aircon na ni kanang laos-laos, centralized. Si Tart, hindi na ako ganaan si Muha si Tart. Santa wapatanag pa itong aircon na painit sa tutre. Si Tart, ayaw si Tart, Ay, Captain Thomas! Uy, si Tart, asa ka mo dong pula magigaglit? Kwan si Tart, matod akong pilir, magbayad ako rito, bayaran ako nga sa isa ka, kwan sa katuig. Mo ba na lang ko si Tart kaya pero at least, namtitikin na sabay na lang para dili kayo ka magol. Ay, ayun na si Tart, Wiki. Dili lang kapuhay lang kay kapoy biya kay ka sa mga tao. Ha? Okay ra kay ko, dali igor man ko mo bayad dito, nya pag man igtadayon. Sige, may. Ingat, sweetheart, ha? I love you, sweetheart. I love you, sir. Gibilaw na kay ko din mo. Bert, action, balik ribet. Sige. Gimi mo po kunin mo ba? Nakay mo ko pales layaso na bilaw mo rin Kasi kasi. mo good start ka na nga lain mo good start. Gimi mo magukunin mo to. Kumusta naman ko? Ayos sa lihok ba kaya magagos-gakos ako ni mo ba? Pinakuha ka gibingaw sa kuha. Sila ay na good sige ka na ano. Ano mo nga? Ay naman mo ipapuyo sa mong balay. Ay na to ay na to si Sabi na to siya. Ako lang yan. Ako lang yan. Kasi palupok din mo. Ako sa PhilHealth. Di ba? Paborteta, isa ta kanan sa PhilHealth. Sakpan ko niya. Kayong dalanan ni Aplaya. Tos, ana. Ay,
Kumpirmado, boss. Ah, Sana makasama Jordan, boss. George. Jordan, boss. George. Hindi Jordan. Jordan. Ada, boss. Kumpirmado. Sila na, kantawan na kanina, kanamo na siya. Mabalikingan lang, Rimad. Tinuod. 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 Nilingla ka kanak. Miss Simba! Gihalaran sa kanunay! Ibugong kasakit na pamasakit, Kuya Eddie. Sakit ka ay ibugong kita magtabakan, ibugong kita tawag mumo sa ulo. Sakit ba na mabaslan ka, Dulanday? Ang kanina kong giilog, nailog pagbalik. Huwag niya gitabunan, kay iyang gipabalikan. Nagkita-kita dahil sila pag-usap sa iyang kanhing kapuyo nga sa Rimad. Apan mo pamasayod si Roseanne nga kahibaw na kustanan. O sabi na sa ahinti nga wala sa usa ka engineer. Arang kasakit, Dulanday. Dugi bobot aksido pag ako kasing-kasing. Aksido di ay. Gusto may angay kong buhaton. Tambagi ko ninyo. Tugod kay nagdugo kining akong kasing-kasing. Daghang kay salamat and more power. Kini niya suwat pagtatampo. Usa ka engineer. Vilino. Every now and then I cry